magbas ka ta pero kay kanu 8 kanu ampong kay No. na 8 kanu ampong 10 na mali, nagkamali tayo ng daan. Wrong way. Kita tanang. Kaya. Hirap. Ang hirap nang walang sasakyan. Si mama kasi. Bebe. Ay, lamig. Lamig, be. Oh, ganito. Nakita na yung ano, yung plug, ayun oh. O Canada daw, o Canada. You're going to the Willow Park, right? Like on the right na, saving food. Let me get up for you. Oh, thank you. Oh, sorry. Bas-bas. Dami ng lab. Man. Bawal man yung bas. Puta. Si no te gustan. ¿Por qué? Minum. Es que son medio raras. Puta. Pero las que son raras, sí. Puta karastamo ka rin. No, bro. Es que esas mejor que las de Andrew. Son como de running, bro. Tienen el pico muy... Dito na pala sa loob. Dati kasi sa labas siya. Dati dito yung mga sasakyan na nakaano. Ngayon sa loob na siya. Ngayon si Bra. Yan o. Hey, welcome. Hi. Hi. Oh, Eh, who's lakad living ka. in? Wonder Woman. Wonder Woman. Just knock on every door that has a picture. Okay, There thank should be you. 50 dollars. Yeah, thank you. Ito ba yung... Ito ba? Super Mario. Diba ka? Tara. Papicture ka ka rin, no? Diyan mo, lo. Tara. Kaya ba di nanda kang strawberry? Sige na. Next. Okay? Wow, strawberry. Yes. Of course. Ano? Mandamo, ma'am. Kaya po pala. Dahil sayang, oh. Isabi. Oh my goodness, this is your little girl? Yeah. Oh, she's so sweet. Hello! Hello! Oh, you are Wonder Girl! Oh, you've done such a good job of her. Lots of boots. There you go. No, ito. Dali ka rin, dali ka. Tapos na kayo. Ito, dala be. Dala be, be, dala. Dala mo na be. Thank you. Be. Be, marag ka smile.
ni mo? Ayan o, dali, dali, dali. Hi! Hello! Thank you! Tara, tara. Yay! Let's go! Okay, tanong mo lang. Tara. I like it. Yeah. Happy Halloween. Thank you. Be, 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 be. Hi. Be. Ito, Bunny. Ito. Be, ito, Bunny. Oh. Hi, thank you, Ambe. Thank you. Thank you. Kita ito pa ito. Love ito. Ito. Happy Halloween, Thank you, Ambe. Thank you. Ito pa ito. Thank you. Thank you. Bye-bye muna, Be. Thank you. Oh, tara, tara, Be. Let's go. Thank you. Let's go, Be. Ay, ating Mickey Mouse. Hi! Alin na ba? Garfield, Garfield. Hi! High five, baby. Thank you. Ah, bravo. Thank you. Here. Oh, Elsa. Hi. Hello, Wonder Woman. Hi. You got you. There you go. Thank you. There's a sweet. Ito ba, my love. Right behind you. There's a door right there. Thank you. Oh, there's a door right here. Yeah. Hi. Hi. Happy Halloween. Aren't you beautiful? Thank you. Oh, can I have her picture? Yeah, sure. Oh, Ito, she's so picture tayo. beautiful. I want your picture because you're adorable. Thank Okay, you. smile. Smile mo, Be. Here, Be, smile. smile. Ah, Darna. Let's go. Ayan, Mickey Mouse. Mickey. Hi. Thank you. Hi, Bebe. Hi. There's one around the corner there. Oh, here, Scooby-Doo. Knock, knock, Scooby-Doo. Ay, hi. Knock, knock, Scooby-Doo. Hello. Happy Halloween. Happy Halloween. Yo. Thank you, Bam. Bam, thank you, Amo. Thank you. What's that? Sour Patch. Ay, Dora the Explorer. Oh. Hi, Dora. Come on. Hi. Happy Halloween. Happy Halloween. Thank you. Oh, yeah. Peppa Pig. Wow, it's Peppa. Oh. Hi, Peppa Pig. Naklang may Peppa Pig. Ito. Hi, wow, giraffe. Happy Halloween. Happy Halloween. Thank you. Oh. Hi, Elma. Hi, Tiger. Happy Halloween, Em. Thank you. Oh, ini kay iba na. Minion. Minions. So, ay, da. Hi. Oh, dapat. Happy Halloween. Thank you. Oh, Paw Patrol. Oh, hi, bye po, Paw Patrol. Baby. Nak, Paw Patrol. Nak, Paw Patrol. Hi, Happy Halloween. Oh, Be, ito na, John, Be.
be. Here, be. Ini kya ka? Kya ka? Oh, panyami kya ka? Thank you. Oops. Knock, knock. Knock, knock. Kini ka, Bel? Trick or treat. Trick or treat. Yeah. Thank you. Vedic. Kunamitan kya ka? You didn't get one. Who's that? There you go. These Take it, let's go. Kenny pa, oh, pumpkin. Yeah, Kenny. Be, ala na Ken. Yeah. Oh, wow. Ito, Be. Be, ito. Straight up. Adun na ikaw. Sige. Ken ka pa na yung imam. Knock, knock. Oh, go. Thank you. Happy Halloween. Amo. Thank you. Hi. Kenny ba? Ay, knock, knock. Shark. Is there? No? There's a shark. I don't know, maybe. Knock, knock. There you go. Ligay, tangkat. Kikayo. Kanta mo, Happy Halloween. Sige lang. Happy Halloween, Ambe. Thank you. Thank you, Ambe. Let's go. Thank you. Sige. Sige. Kita. Happy Halloween. Happy Halloween. Pikachu. Happy Halloween. We'll give you some Maynards. That way you can Yeah, okay. have one at a time. Thank you. Mommy can give it to you. Yeah, thank you. Let's go. Ito pa ba? There's more candies there upstairs? Oh, okay. Can I leave the trolley? Oh, thank you. Yeah, because I'm having a hard time. Okay. Ito, be, ito. Manat ka. Love. Let's go, be. Let's go. Upstairs. Upstairs. Careful. Oopsie. Okay. Look at her tiny legs, eh? Thank you. Okay. What? You used to have tiny legs just like her. Now your legs Okay. are a little bit bigger. Okay. One more. Sige pa. Okay. Okay. Oops. Careful na. Just wait for There. mommy and daddy, okay? That. You're so cute. Yeah. Yay. Thank you. Finally. Oy, Elsa. Oy, ni pa. Hi. Hello. Hi. Thank you. Come on, Kim. You're so awesome. Elsa, knock, knock, Elsa. Hi. What? Oh, Trick or treat. Get in there. Be, ako na Nebel. Manyan no, Be. Oh, talame. Sige. Yan, abita mo yan. Kapan tao. Oh, see? Diba?
Exit! Let's go! Ito na tiyan niya tan trolley, tanori telepon. Okay. Babalikan namin yung trolley namin. Enjoy ka, love? Love, enjoy? Wow. Hindi ko na alam niya saan namin iniwan yung trolley. Balik na lang kami doon sa umpisa. Ayan sila, oh. Naghihintay sila. Mag-knock-knock. Kita, knock-knock. Tapos bakla, dia kanta. Ninanda ang candy. Kenny yata, Kenny. Ayan, di. Kita ang lalam to. Sige na, love. Picture na ka. Tayo na ko, Ken. Sige. Sige. Beri mo Ken, love? Nakahanap siya ng ano nyo, oh. Beri mo Ken? Na? Smile ka pa, picture na ka. Smile. Tara. Ba. Bola me. Yan. Tara na? Okay na? Let's go. Okay na ka? Nung ka ng caterpillar. Ali kita. Caterpillar. Kita ang purple. Yeah, no, it's awesome. Did you walk upstairs? Sige, lumot ka. Are you gonna go through it, right? Lumot ka, Ken, oh. Wild card. Hey, Spider-Man. Hey, Spider-Man. Oh dear. Got it. She was wonderful. Dear.
Oh, yeah. Bring it again. Na? Bring mo? Wow. Yeah, thank you. Pinicture si Brel kita. Tayo, picture ka ko. Yan. Oh, yeah. Brel. Over here. Na? Wala na? Wala na, bisa na akong minom. Close na lang. Nanyara na lang. So, bye-bye mo na. Bye-bye. Tara. Tara na. Samangan. Mangka. Na? Dito na. Kumaatan, alaatan din ito. Alaatan din ito. Tara. Let's go. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye, Mebe. Thank you. Oopsie. Oops, sorry. Thank you. Ang binawan mo. Hot chocolate. Malamig. Pero hindi naman malamig. Konti lang. Hindi nga malamig eh. Ano nga ako eh. Ano to? Ay, ang tamis. Kami? Thank you. Thank you sa pa-hot choco and sa chocolate mo. Diba mag-picture labe oh. Ito? Bye-bye dog. Kaya magpa-picture kita, masating pa-picture ka rin lab. No. Kapagkano ka, ma'am? Na? No? Yagat-yagat ka. Pagyagat Bisa pang mag-trick or treat. Dapat kada mami kaya ka. Thank you. Happy Halloween. Thank you, Manta. Happy Halloween. Thank you, Manta. Ay. Ay. Hayapin. Diba? Detang alwa di nanda ang madakalo. Cute ka kano. Diba? Tami itong pinicture na kapag kitang camera do. Diba? Paskildean niya ka rin siguro ito. Kenny yata ito eh. Yung matagal. Oo, thanking money tam pinicture na ka, diba? Sabi na, she's so cute. Can I take a picture of her, Ana? Tapos pinicture na kitang camera na, diba? Parang nagpipicture sila ng ano. Hindi naman lahat. Parang ano, si Brel. Napag, ano niya, yan. So, maglalakad lang tayo, pauwi. Dahil wala si Daddy. Ay, nakakapagod pala mag-trick or treat. Doon pa naman, pocket baba. Trick or treat.
Yung last year kasi na chick-or-treat namin dito ni Brielle, sa labas sila, tapos mga naka-design lang ng mga sasakyan. Tapos pumuntahan mo yung mga sasakyan. Kaso nga lang, ewan ko yung video na kinuha namin, hindi siya stable. Masyado siyang malikot. Ewan ko anong nangyari dun sa GoPro ko nun, kaya ganun yung niya. Ang pangit ng video. Sasakit yung mata mo. Kaya hanggang ngayon hindi ko pa na-upload yun. Yung ngayon naman, akyat baba. Nebe, ikot-ikot. Pero mas maganda din, okay lang kasi parang nag-house to house ka rin. Kumakatok ka sa mga bawat pinto. Hindi na kita makita. Okay, uwi na tayo mga kapakners. Ayan na. Excited na si Brielle umuwi. Naglalakad dito. Kami ni Brielle uwi na kami kasi nakarami na rin si Brielle. At saka birthday ni Apo ngayon. Ayun, dami palang naglalakad. May naglalakad pa pala dito. Tatawin namin ni Brielle para diretso na. Bye. Hindi namin nagpunta dun sa dun sa mga bahay-bahay kasi na oras na rin. Enjoy ka ba? Na? Enjoy siya. Yan. Pauwi namin ni Brielle. Ay, dun pala yun, no. Dun pala yun yung pumuputok. Sa park. Gusto ko sanang dalhin kayo dun sa mga bahay-bahay na may mga decor. Kaso pagod na ako. Tsaka malayo-layo pa yun. May nagpapaputok. Dito lang pala yung nagpapaputok. Kaya pala every night meron. Sabi naririnig ni Brielle. Beke tayo pala may paputok ko. Babababong. Pakbong. Yan, uwi na kami ni Brielle. Happy be? Shake or treat. Ayaw nga niya matulog kanina eh. Shake or treat daw siya. Sabi ko, pupunta sana kami kaninang 10 AM. Papahatid kami kay daddy sa mall. Akala ko umaga yung yung pala 3 to 5. Tapos yun, dito sa Willow Park. Yan, dyan lang kami nagpunta ni Brielle kasi nga wala kami sasakyan. Nebe. Tas late na rin, so hitay pa sila doon sa bahay kasi birthday ni Apo Pel, kaya uwi namin ni Brielle. Yung mga fireworks. Papasyal sana namin kayo sa mga bahay-bahay. Nebe, doon sa mga alta kaso next time na lang. Ay. Next time na lang yun kapag kapag weekend at pwede si daddy. Sa ngayon kasi hindi tayo pwede. Or kapag may na pwede nang
pwede na mag-drive si mama at si Brielle. Nebe, kailangan ko na talagang sipagan dun sa license ko. Yan. Kasi naman, ba't kasi na-expired pa eh. Bye-bye. Waiting airplane. Ito oh. Waiting airplane sa kita man to. Sorry, kita ang babuan to. Kota muli tam ken Philippines, ken Pinas. Sa kita man to. Ne? Teka mo rin lalab. Halin eh. Hindi malamig ngayon. Ay, dati talaga. Sobrang lamig. Ewan ko lang kung hindi tayo susurprise ng weather niyan pagdating ng winter. Sa bagay, last year lang naman kasi talaga yung sobrang lamig eh. Dati kasi talaga, minsan December 25, wala man kaming White Christmas eh, madalang lang. Pero last year talaga, nebe, tsaka sobrang lamig last year. Lagi pang may warning snow blizzard, ganyan. Nebe, or snow warning, ek. Ayan na, sabay na tayo. Finally, nangawin na yung mga pako. Let's go.